Ayan po, walang bulan siya na bakante. Lubog sa baha. Tapos bukas na lang na babalik. Balik ulit. Kailangan niya ibiyahin. Ayan mga par, good afternoon. At yung ano natin ngayon vlog ay magdadala tayo ng ng pasyente sa ospital. Ito try ko kung makalusot na ba yung van puntang Eriga. Emergency. District Sangchuling. Lock mo. Bali mong buksan kung mainit. Nalalakad man sa
Saan mo na ko, Cord? Cord! Cord! Charge lang ako di earphone. Hindi na nga niya ako nakaabot yan. Check up na. Ikaw man pala na emergency sa Maray. Hindi pa man. Pa man. Kumarga muna kita sa dawa sa galing. Sa green, bad sa tag pag-gasolina. Dawa gasolina na lang. Hindi na ninyo pag-arkilaw. Grabe. Kahit ko. Kaya na kami kan maka-outroad bata. Balik-balik ako. Okay. Magawa sa nakali sa gasolina. Kala mo ba ang pagbalik-balik ko sa hospital kali. Ngayon kung daan na gasolina sa ako. Alas tingita muna. Darawa. Darawa. Oo. Nakbor. Pag udang-udangan talaga. Tsagaan na pula. Bilihan mo yan.
po dito ko ngayon sa Iriga. Bali ko nagdala ako ng ng pasyente. Yan. Taga ron sa amin. At dito kami ngayon sa Mediatrix Hospital. Bali naghihintay lang muna ako dito sa garahe. Doon sa kabilang hospital, walang ward. Yung mayroon doon private, 4,000 yung 4,000 daw yung kwarto, kaya lumipat kami dito sa Mediatrix. Taga sa amin yung pasyente. Nakiusap sa akin na kung pwede raw sakyan muna yung van natin. Van nila Pianan. Nandun sila sa loob. Kaya dito muna garahe. Antok. Ayan, dito po kami sa sa Iriga. Bali dadalhin yung pasyente sa sa Naga. Kaso sabi ko i-transfer na lang sa sa may ambulansya kasi wala tayong magasolinahan diyan sa sa Naga. Dito rin wala nang magasolinahan dito kasi wala nang nakakapasok na tanker kasi baha pa. Yan, sabi ko transfer na lang. Time check natin ay alas 4:35. Yan. Dito pa rin ako sa Iriga. Matagantay-antay. Sabi ko nga, ibalik na lang namin dun sa Bato para dun na kami dun ko na-transfer sa Bato yung ambulansya doon. Abang-abang na lang tayo kung ano magiging resulta nito. Nagpo-diretso ang Bato. Ambulansya sa Bato. Dapat di kaya makontak. Kaya mo kontak. Maray kung
Ambulans. Kaya man, ambulans. Ha? Maraon. Saan? Nagkaroon po ka sa tubig. Lalo yan. Nadarawan sa naga. Ha? Nadarawan sa naga. Lalo. Hindi ko na ano niya. Ay, lalo pa yan ay. Hindi ako makakain. Bukulgan. Ito kaya ano, sila ko na Gas ito, legit yung ito. dapat ko na aga. Ako pa yung check up. Sila tawagan sa pinsa ng ano kasi nagdangan ako. Ako lang. Pero busy pa din kayo. Bakit po? Doon na di ba ako gawa ko? Puro mga road. Tarak na naman mga nagtra. Dalawang adlaw na ako. Kasi dahil natin gasolina. Tapos alanganin, bakit niya hindi na nagtulog sa kampyo. Pero Aldo na hindi nagkakaon. Ano ba naman ako nagburos, makulog. Ano po sabi natin pero pagkita ko yung magalas daw. Baka kaya check up pa ka talaga. Di ba ka OPD pa yan nun? Ayun po, walang bulan siya na bakante. Lubog sa baha. Tapos bukas na lang na babalik. Balik ulit. Kailangan ka natin ibiyahin ko. Nagkakalam muna na na isang bukas. Isang gabi man. Business ka lang.
favorite niya lagod kita. Kaya nga. Mapaling po. Ay pa ito nagpakuha mo na kami sa dali daw sa ko. Para naturo ka niya sa bull. Para tiyo sa giram na. Ito kaya ang kuha ka ulan siya 3,000 na to. Oo. Tinaas kaya ako na sa kuha. Bagong kuha sa naman na to. Ibayad pala na, nakalakan. Pag-una ko ni libre. Oo. Sa hospital. 3,000 na charge. Ayan po. Time check natin ay 6:19. At dito na po ako sa bahay. Ayun, walang nangyari dun sa biyahe natin na dinala sa ospital. Ibinalik ko rin sa kanila. Kasi yun nga, kung ako kasi magdadala dun sa Naga, wala tayong mapapagkargahan ng gasolina. Yun. Kaya naisip kanina diretso sa dun sa Bato. Doon naman sa Bato, sa munisipyo, yung mga ambulansya ay sira. Yung mga sakyan dun sira kasi naabot ng baha. Kaya bukas maghanap sila ng sasakyan na di-diesel kasi yung mga gasolinan dito marami diesel yung mayroon pang natitira sa mga gasoline station. Ito kasing ban nila biyanan ay ano to, gasoline. Daming gumagamit ng gasolina dito kasi yung generator. Kaya di ako pwedeng basta na lang pumunta ng Naga. Makakarating sa Naga, ang problema ko yung pabalik. Ayan, di ako makakabalik walang gasolina. At yan po, yan lang po yung vlog natin nagawa ngayong araw ng linggo. At hanggang dito na lang vlog na to. At gutom na. Puyat na ako, inaantok na ako. Sa mga viewers, ingat po kayo palagi. Sa mga sponsors, yun. Hanggang dito na lang vlog na to at inaantok na ako. Bye bye, love you all. Ingat tayo palagi. Thank you.